Hey guys, it's me again, Leia Cloys. So, dito na naman ako. Nandito kami ngayon sa Ain Dubai, the world's largest and tallest observation wheel located on BlueWaters Island dito sa Jumeirah, sa Marina, Dubai. So, explore natin. Ito yung pinakamalaking Ferries wheel sa buong mundo. Samahan niyo ako, let's explore!